natin ngayon is makeup tutorial! So, ipapakita ko po sa inyo yung gagamitin kong pang-makeup. Siyempre, meron tayong suklay. Para pang suklay ng buhok. Para i-straight siya. And meron tayong polvo para pumuti ang ating mukha. Yun guys. Tapos, meron naman tayong ganito. Makeup para, alam niyo na guys, buksan natin. Hirap naman buksan ito. Yan. Yan. So, at meron tayong lipstick! Saka eyebrow. Pang ganyan. Ganun guys. So, simulan na natin! Simulan na natin! So, uunahin mo muna natin yung buhok natin. Kailangan maayos ang pag-makeup natin guys. So, polvo. Buksan na natin. Yan siya guys. So, guys, ayan, medyo pumuputi na yung mukha ko. Kaya, simulan na natin ito guys. Excited na ako. Alam mo, para tayong si Letisha guys. Kasi yung makeup niya is nag-uusap din siya, pero hindi siya maboring mag-makeup. So, lalagyan pa natin yung leeg. Siyempre, parang hindi pantay pag hindi natin yan. Yan. So, ang uunahin natin is yung eyebrow. Hindi ako masyadong mag-eyebrow guys. Lagyan na lang muna natin siya ng lagyan natin siya ng ito para mas colorful kasi eyebrow na, diba? Makeup tutorial. Yun. Yan. Siguraduhin natin pantay. Kasi hindi ko alam ang mag-kiray. Si Madam Kilay. I-subscribe nyo po si Letisha. Si Letisha po is magaling siya mag-makeup. Kaya niya gayahin si Marian Rivera, ganun, si Mona Alawi. So, ang gagawin natin ngayon is tutorial na lang. Gagayahin ko na lang si Letisha. Mag-makeup tutorial tayo. So, tapos na tayo sa eyebrow. And then, dito na tayo sa ating ganyan. Ang choose kong color is this. Lagyan na natin siya. Tignan nyo ako mag-makeup guys. Tignan nyo ako ha. Magaling din ako. Kagaya din ako Letisha. Pero nababawasan na po yung mga ganun Letisha. Sana wala nang dumagdag sa ni Letisha sa mukha niya. So, simulan na natin to. Ay, meron pala akong salamin dito. Ang dagdagan natin para po. Dito na lang. Ang lumapit tayo dito. Yan, dagdagan pa. Kamay na lang, wala akong brush.
guys, maganda tayo ngayon. So, mag-uusap-usapan muna tayo tungkol kay Letisha. Ganun guys. Ganun siya. Ginagaya ko yung make-ups niya, pero hindi ko magaya. Ang hirap eh. Ang hirap. Ano guys, magaling talaga si Letisha mag-makeup. Kasi magkaya na si Marian Rivera. Ang ganda. Magaling talaga siya mag-makeups. Kaya niyang gayahin lahat ng mga girls na YouTuber, artista, ganun. Ang galing talaga niya. Tapos, gusto ko sanang gayain si Marian Rivera, pero hindi ko makaya. Si Letisha lang, kaya kagaya nun. Higyan na muna natin dito sa side. Hindi. Yan. Kailangan maganda tayo kasi make-up nga ito. Make-up tutorial. Kaya pagagandahin ko yung sarili ko, guys. So, guys, bagay ba sa akin yung maiksing ko? Mamaya, try natin kung bagay. Tapos, dito naman tayo sa ganito. Cheek ba yung tawag dun? Ewan ko. Magganto tayo. Basta yun na. Tapos, kukunin din natin ito. Ganito yung kailangan maganda tayo, guys. Sobrang ganda. Alam nyo, minsan may nagbibigay kay Letisha ng mga lipstick, tapos ginaganon niya Letisha. Ginaganon. Avon po ito, guys. Avon. Makita nyo ba? Avon po yung nakalagay. Yan. Ano po, dagdagan pa natin tong ano niya. Kasi hindi ako kailangan kabog tayo, girl. Pag yung sobrang kabog, parang yung sobrang wow, sobrang makeup na naman. Ganun nga, guys. Tapos maiingit sila. Tapos nadagdagan pa natin yung dito niya para halata. Ang choose ko is this. This. Ano guys, yan guys, papagaganda. Ano natin? Natutunan ko nga palang nag-makeup kay Letisha. Pinapanood ko kasi yung mga vlogs niya. Ang gaganda ng makeup. Muluhan ako guys. So, pinapanood ko talaga yung mga vlog ni Letisha. Ang ganda-ganda. So, eto na muna yung unahin natin. Ayan. May dimple ako guys. Yan.
Tapos, medyo i-ano natin to. Medyo i-glitter. Kasi, dapat pero ngayon na. Ala, parang pangit yung ano. Alam nyo guys, huwag nyo ako, yung iti-text nyo ako na, ang pangit ang gawa. Ganun, medyo hindi ko kasi siya na-practice. Kaya, medyo pangit. Kasi alam nyo ko guys, hindi lang talaga ako mag-make up. Pero dito sa vlog, medyo ramihan natin. Para kabog tayo, para makita dyan. Eye bags ko guys, parang eye bags ko dahil dun sa nilagay ko dyan. Yan guys. Yan. Lagyan muna natin yung ganito. Sobrang kabog. Medyo ano to guys, medyo hindi namin. Bali ito. Yan guys. So medyo patapos na tayo. Joke. Wala pang masyadong makeup. Patapos na tayo agad. So, tapos na. Medyo unahin muna natin yung lipstick. Kamayin ko na siya. Ang red niya guys. Ang avon talaga na ganito. Red. Yan. Ayan guys, maganda na tayo. Parang sobra. Kinamay ko na nga, sobra pa. Grabe. Alam niyo guys, may cellphone ako. Pero hindi siya yung pinang-vlog ko kasi pangit yung camera niya guys. Samsung kasi yung sa akin. Guys, Samsung. And then, ito pa para mas glitter yung ating mga mukha. Yan guys. Medyo pinatagal ko ba tong video? Sorry guys. Sorry guys kung pinatagal ko. Nintindi natin ito. Para maging alam niyo na guys. Maputi tayo. Alam niyo naman. So, ang ganda ko na guys. So, tsaka yung nose natin guys, ang pango-pango. Kaya kailangan natin sigurado. Gamitin natin to. Guys. Dagdagan pa natin para tumangos. Kasi hindi ko alam. Ang pango ko talaga guys. Kamay yung ganun. Damihan pa natin. Sobrang pango ko. Sobra.
Wait, guys. Hindi ko alam mag-ilong eh. Nagdadagdagan pa natin. Kasi, ano naman na guys. Kutsa heavy. Ayusin na natin yung buhok natin. Wala guys. Ginagaya ko talaga si Letisha guys. Galing niya mag-makeup, ganun. Sobrang galing niya mag-makeup guys. Ginagaya ko yung makeup niya. Pero hindi ko magaya. Ang galing. Galing talaga guys. So, tapos na tayo sa nose. So, magsusuklay na tayo. Final suklay. So, eyebrow. Tutulihan natin. Tapos, itong eyebrow. Tapos, ito. So, mag-subscribe na tayo. Yan. So, tapos na po tayo. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aking channel. So, pag nakalimutan nyo din i-click ang bell, i-click nyo na yan. Bye! Makeup tutorial!